naman siyang set of advisors that I believe would provide their insights as well para dito sa magiging desisyon niya. Pero sabi sir ng Senator Bongo kanina, parang tama ng composition na to for her naman to realize and experience din daw kung gaano kahirap yung trabaho ng Pangulo against drugs. Sa akin, huwag na siya makialam. Hindi naman, it's not, mga peripheral personalities yan. This is about Duterte and Vice President Leni. So sila yung mag-i-engage. Yung mga amuyong sa gilid, they are irrelevant. Pero ano ba talaga yung dapat? I mean, ano yung qualities ng dapat na maging co-chair kung meron man? Or dapat ba talaga alisin mo yung anti-drug policies? Ang sa akin, yung posisyon na binigay is part ng mekanismo ngayon. Pero as co-chair, dalawa pa rin kayo. Di ba? Kung ibibigay mo as chairperson, plus kailangan may authority siyang tanggalin yung mga tao dyan na Duterte na wala namang ginagawa o kasama sa problema. Kasama rin doon yung pag-hire niya ng mga taong mapagkakatiwalaan niya. Pagka wala yun, wala mangyayari dito.